Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinuman ang magbikas ng dalawang huling aya ng sura Al-Baqarah sa gabi, ang mga ito ay sapat na para sa kanya. Ang hadith na ito ay mula sa Sahih Bukhari at Muslim. Tandaan po mga kapatid na ang sunnah na ito ay pwede nating gawin mula sa oras ng maghrib hanggang bago tayo matulog sa gabi. Ano ang sabi ng mga scholars ng Islam tungkol sa ibig sabihin ng sapat na? Una, ito ay katumbas ng pagyamulil, ang karagdagang pagsasala sa gabi. Siyempre, sabi ng mga scholars na kung itutuloy natin ang ating pagkiyam o pagtatahajud sa gabi, ay mas marami pa tayong makukuha ng sa awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, ang sabi ng mga scholars na ang pagsasagawa ng sunan na ito ay proteksyon laban sa lahat ng kasamaan sa buong gabi. Pangatlo, ito ay proteksyon sa lahat ng kalamidad. Pangapat, ang sabi ng mga scholars na ang pagbabasa ng dalawang huling aya ng Surah al-Baqarah ay sapat na sa pagbabasa ng Quran sa gabi. Sabi ng mga scholars, tayo man ay dapat nagbabasa ng ilang bahagi ng Quran sa gabi. Na kung ang babasahin lang natin sa gabi ay itong dalawang huling aya ng Surah al baqarah ito ay sapat na na tayo ay nagbasa ng Quran sa gabi. At syempre, sabi ng mga scholars na maliban sa pagbabasa ng dalawang ayat na ito, na kung tayo ay magpapatuloy pa o magdadagdag pa ng pagbabasa ng Quran sa gabi, mas madadagdagan siyempre ang ating gandipala at ang panglimang ibig sabihin ng sapat na sa ayon sa mga scholars na ang pagbabasa ng dalawang huling aya ng Sura al-Bakara ay sapat na bilang dagang ibada o pagsamba sa gabi. Malino po mga kapatid na napakadaming binipisyo ang makukuha natin sa pagsasagawa ng sunan na ito. Kung tutusin mga kapatid, ilang minuto lang po ang kailangan natin para bigkasin ang mga aya na ito. Tandaan din po mga kapatid na sa huling aya ng Sura al-Bakara ayat 286. Nandito po ang magagandang doa na itunuro sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang paghiling natin sa Kanya na tayo ay hindi niya parusahan, ang mga doa na tayo ay patawarin at kahabagan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang doa na tayo ay hindi bigyan ng pagsubok na hindi natin maakaya, at ang doa na tayo ay bigyan ng tagumpay laban sa mga hindi naniniwala. Kaya mga kapatid, huwag po natin sayangin ang suno na ito. Subukan natin i-memorize ang mga aya na ito intindihin natin ang mga mensahe nito at gawin natin ito tuwing gabi. Ituro natin ang sunan na ito sa mga mahal natin sa buhay, sa ating asawa, sa ating mga anak, at sa ating mga kamag-anak na Muslim. Hilingin din natin sa Allah sa Wa Ta'ala na tayo ay gabayan niya na isagawa ang sunan na ito tuwing gabi. Ang pagbikas ng dalawang huling aya ng Surah Al-Baqarah. Jazakamu Allah Khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.